Kumusta po kayo? Ito yung sinasabi ko nung isa kong vlog na itutur ko kayo dito sa aming bahay. Mula nung ako'y nagligpit ng aking mga decors, ng ibang mga gamit na tinanggal ko dito sa living room at saka sa iba. So ipakita ko sa inyo yung hitsura ngayon. So yan po, bali hindi pa ako nagbabawas ng aking mga wine glass. Marami akong mga wine glass dyan. Pero, sa natin. Ayan, yung aking mga wine glass. Tapos, yung nasa baba yung mga tasa. Diyan ko muna nilagay yung mga tasa kasi doon sa kusina marami akong mga tasa pa doon at saka napuno na din. Yan, ibabawasan ko pa. Yan, mga wine. Sect or champagne, red wine, white wine. Yan, dyan ko lang inilalagay kasi sa kusina puno na, wala akong mapaglagyan. Ito naman yan ang mga plato. Hindi ko yan babawasan kasi kailangan naman namin yan pagka yung may mga bisita kami, kinukuha ko yan. Tapos yung mga nasa kusina, yung mga ginagamit lang namin. Hello Midnight, Sakmal, hello. Midnight. Tapos yan po, hindi po masyadong maraming mga decoration. Bukod lang dito sa mga halaman. Pero binawasan ko na rin yung mga halaman. Kung makikita nyo noon, mayroon akong mga nabulol na naman ako. Hanging plants. Ayun, pinagtatanggal ko na. Tapos yung ibang mga ano dyan, itinanggal ko na rin. Pinili ko lang yung maganda. Ay, maganda naman sila lahat. Pero ang ibig kong sabihin, yung gustong gusto ko lang, yung nagbibigay sa akin ng saya, yung iba tinanggal ko na kasi sobrang dami na din. So doon din yung mga malalaking dahon, gustong gusto ko yung mga plant na malalaki yung dahon. To ayan, mga books. Tapos dito, kung makikita nyo, wala na rin akong masyadong mga decor dyan sa ibabaw. At dyan kami nakaupo ng aking asawa. Tingnan nyo, ang ganda-ganda ng aking tulips. Gustong gusto ko talaga ang tulips. So, ayan po. Hindi na masyadong maraming mga kalat-kalat or mga decors. Tingnan natin naman dito sa kusina or sa dili. Or dito sa ayan, pagpalabas. Dati nilalagay ko yung mga sapatos kasi araw-araw kami nag-walking ng aking asawa. Tapos inilagay ko na lang dito yung mga sapatos namin. Yan. Tapos yan, mga sapatos yan. Tapos yung mga pang araw-araw namin na ginagamit. So dyan yan. Dyan yung lagayan ng payong. Tapos dito naman ang guest CR. Walang laman ang guest CR namin. Kaya wag na tayong pumasok. Hindi ako naglalagay ng mga decor or mga ano. Tapos, ayan yung asawa ko umaakyat. Shatsi, sagmal halot to my vlog. Shatsi, sagmal halot to my vlog. So, ayan. Akyat siya. Yan po. Tapos, punta naman tayo dito sa kusina. Yan. Dito tayo sa kusina. Dito yung nilalagay ko yung mga jacket namin. Tapos, sa taas yung aking sombrero o kay bag na ginagamit ko. So, punta tayo dito. Ayan. Yung may tanim ako doon. Tapos, may kunting yung halaman yan. Yung clay plot. Ay, ano ba tawag dyan? Yung pangpaswerte yan na tanim na nireregalo pagdating ng New Year. So yan, yung aking mga decor sa kusina, yung lagayan ng garlic, onion at saka patatas. Tapos dito naman yung aking air fryer, rice cooker, water cooker, tapos yung kitchen towel at kunting tasa. Ayan, tapos dito naman,
Ito yan ay ginagamit ko yan na standard sa aking pag nagbablog ako. Yan, dito ko nilalagay yung aming mga prutas dahil hindi ko na nilalagay sa sa ref. Dito lang sila sa labas. Malamig naman dito, hindi naman masyadong Tsaka wala kaming heater dito sa kusina. Hindi naman sila madali masira. Tapos yan, konting decor na yung malalaking tasa doon. Gusto ko yung malalaking tasa. 900 ml yan ang laman. Tapos yan, kape, yung may coffee walang coffee tapos yung kakao, kokwa. Tapos dyan ay yung kami ng kape, yung aking sanggal ay isang set na knife, mayroon na kasamang gunting, tapos yung aking sangkalan. Ayan. Tapos yan po yung aking microwave, yung dishwasher, tapos hindi ko nabubuksan yung yung iba. Tapos dito naakyat naman tayo sa taas. Doon sa ilalim yan ang basement namin. Tapos dito naman sa taas, doon kami natutulog. Kaya po tayo dito sa taas, mga sangkay sa second floor. Tutor ko na kayo. Diyan po yung kwarto ng aking anak na ipakita ko na yata sa inyo. So, dito po natutulog yung aking anak. Ginagawa ko yan na bed pag dito siya sa amin natutulog. Ibihira lang naman siya pumunta dito. Ito talaga yung kwarto niya dati nung maliit pa siya. Tapos ginawa kong dyan ako computer. Mayroon na akong mga tanim pa dito na mga halaman. Gusto ko din itong mabawasan kasi or palitan ko sila ng ganito yung lagayan. Yan, dyan ako nagko-computer. Tapos yan ang asawa ko. Yan aking Philippine decor, galing sa Pilipinas yan. Ayan, meron din ako. So, dyan naman yung yan ang aking asawa. Wag na tayo pumunta dyan. Dito na lang tayo sa kwarto namin. Ito yung kwarto namin. Mayroon din akong kunting tanim dyan. Ayan, mayroon akong tanim. Tapos, maliit lang. Ay, kunti lang. Tapos, ito naman yung namin. Yung higaan. Tapos, yan, may lagayan natin mga socks or underwear. Yan, lagay ko. Tapos, dyan naman, yung ng asawa ko. Bali, tig-isa kami ng asawa ko ng aray. Tag-isa kami ng cabinet. Iyan yung kanya. Tapos, yun ang akin. Konti na lang yung laman ng aking dahil nga namigay ako ng mga or nag-donate ako ng mga damit at nagbawas. So konti lang ang laman niyan. Huwag na natin rin buksan. Ito naman sa third floor. Dito yung namin, yung CR. Ito naman yung CR namin. Mayroon akong konting decor. Tapos dito sa kabila, dyan ko yung cosmetic napkin. At ito ay heater yan. May orasan. Dyan ko nilalagay yung mga panglinis ng mga ng CR. Tapos may tissue, may kunting perfume. Tapos dito naman sa kabila, dyan yung namin, lagayan ng damit or madumi na damit. Tapos dyan namin ilalagay yung namin, yung shampoo. At saka dyan kami naliligo. Ayan po. Dito naman ang third floor. Sa taas, dito sa taas yung third floor namin. Ayan dito.
Pinakita ko na sa inyo itong mga vlog, nakaraang vlog, kasi dito ako nagtambak ng mga mga gamit namin, nag-sort ng mga gamit na i-donate ko or yung by tinapon. Ito po siya. Dito hindi kami nagtatambay or dati nag-ano ako dito yung nag-ano kasi ako noon, yung may hobby ako. May hobby ako dati. Tapos ay meron pa naman hanggang ngayon, itago ko lang, natamad lang ako. Tapos dito ako umuupo. Ayan, kompleto din siya ng mga diyan ako nagpabastel or gumagawa na ako ng mga yung bracelet, yung mga ganun. Tapos dito ko rin inalalagay yung aking ito tatanggalin ko ito kasi nagbawas nga ako ng mga jacket. Idalawa kasi itong stander ko or yung lagayan ng mga jacket. So nagbawas ako ng mga jacket. So isa na lang yung kailangan ko, hindi na dalawa, dati dalawa. Nabawasan ko na. So ito tatanggalin ko pa yan. At dito ko nilalagay yung aking mga jacket dahil yung iba, nasa baba yung ginagamit namin. Yung iba naman kasi may mga pang spring, mayroon din pang autumn na mga jacket. So mas mas manipis. Mayroon naman dito mga sobrang kapal. Isinusuot ko lang pagka sobrang malamig talaga. Ito may mga pang winter. Mayroon din yan din yung asawa ko pero ilan lang. So, yan po. Dito, yan. Pinagtatanggal ko na rin dyan ang mga decor. Dito naman, yung mga, kung ano-ano lang, yung mga hindi ko kinakailangan araw-araw. Mayroon pa din mga natira dito, mga books ng aking anak. Ayan, kung makikita nyo, unti-untiin ko din, pabawasan yan yung mga books. At ayan po. So mga sangkay, maraming salamat sa panonood. Na-tour ko na kayo sa bahay namin. At mula nung ako'y nagbawas ng aking mga gamit. So sana nagustuhan niyo yung aking vlog na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Ako po si Pearl. Mag-iingat kayo lagi. Bye. God bless.